Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Muli po narito po tayo Panginoon upang magbasa po ng salita ng Diyos. Sa kabila po ng dinaranas po natin ng mga pagsubok na dumating sa buhay po natin, sa pamamagitan po ng nangyayari po sa ating daigdig ngayon, sa pamamagitan po ng COVID-19 po. Kasi po halos lahat po ay dumaranas po. Sabi nga, marami po na nababahala po patungkol sa mga sakit nito. Pero sabi nga po, mga dapat po natin gawin upang malabasan po natin ang pagsubok na ito. Uno po, kailangan po tanggapin po natin ang Panginoon bilang ating Panginoon. At tunghayan po natin sa Biblia, sa pahayag po, makikita po natin sa pahayag 3:20, ito po yung nakalagay. Nakatayo ko sa labas ng pinto at tumutuktok. Kung diringgin niyo naman ang aking tinig at bubuksan ang pinto, ako'y papasok sa kanyang tahanan at magkasalo kaming kakain. Sabi po, ang Panginoon po, sabi nga po, tumutuktok po kaya sa bawat isa. Kailangan lang po, papasukin po natin sa ating puso upang, sabi nga, makasalo natin siya. Makasalo niya tayo sa hapag ng pagkain po. Kasi napakalaga po na tayo po kung paano tanggapin ang ating Panginoon. Kailangan po, yun po una, tanggapin po natin ang Panginoon. At yun po, may matutunan po tayo sa John 1:12. Ito po yung nakalagay. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa Kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sabi nga po, nung una po, kung hindi po natin tinatanggap ang Panginoon bilang ating Panginoon, sabi nga po, hindi po may tuturing na tayo mga anak ng Diyos. At sabi nga rito, ang totoo po niyan, kung hindi po natin natatanggap ang Panginoon, tayo po ay isang nilikha lang po ng Panginoon. Pero sa kabila po niyan, nung tanggapin po natin ng Panginoon, tayo po itinuring niya mga anak. At matutunan po din natin dito sa 13, tuloy po natin, sila na yung naging anak ng Diyos, hindi lang sila ayon sa kalikasan, hindi sa pita ng laman o kagagawa ng tao. Ang pagiging anak nila ay buhat sa Diyos. Yun, sabi po, nung tinanggap po natin ang ating Panginoon, sabi nga po, sinilang na tayo hindi sa pamamagitan ng pita lamang, kundi ang pagiging anak natin ay buhat sa Diyos. Kaya po, napakalaga po, sa tayo po ay nagpapatuloy kung paano po natin kinikilala ang ating Panginoon. Sabi nga, tinanggap po natin sa puso natin siya. Ang ikalawa po na dapat po natin gawin, lumapit tayo sa Diyos na may malinis na puso. Sabi nga po, patapos po natin tanggapin ang Panginoon, kailangan, para malampasan po natin itong pagsubok nito, kailangan po lumapit po tayo sa Diyos, sabi nga ng may malinis na puso. Tungayan po naman natin sa Santiago, pinakalagay po sa Santiago 4:8, ito po yung nakalagay. Lumapit kayo sa Diyos at ilalapit siya sa inyo. Linisin niyo ang inyong mga mata, ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, linisin niyo ang inyong mga puso, kayong pabago-bago ang isip. Sabi nga po, kailangan po kung lalapit po tayo sa Diyos, at sabi po rito, kailangan po, sabi nga, may malinis na tayong puso. Sabi nga po, pinagsisihan na po natin yung ating mga pagkakasala, mga kasalanan, dapat po, tinalikuran po natin yan. Sabi nga, lumapit tayo ng may malinis na puso po. Yun po yung ikalawa na magagawa po natin upang tayo po ay patuloy. At dito po naman sa Hebreo 4:6, may mababasa rin po tayo rito. Kaya't huwag tayo magatubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos, at di kakamtan natin ang habag at kalinga sa panahon kailangan natin ito. Sabi nga po, ang Diyos po, sabi nga po, sa panahon na kailangan po natin siya, nandyan lang po siya palagi. Kailangan lang po talaga, sabi nga, patuloy po yung paglapit natin sa Kanya. Lumapit po tayo at kakamtan natin ang habag at kalinga sa panahon kailangan natin ito. Sabi nga po, sa panahon po nakagipitan, tulad po ng dinaranas po natin ngayon, sabi nga po, wala po tayo ibang lalapitan kundi ang Panginoon Diyos. Sa kabila po na marami po ang mga nagbibigay po ng mga tulong, pero hindi po sapat yan. Kailangan po, patuloy po yung sa Diyos po tayo lumalapit po. Kasi siya lang po yung may kapangyarihang mag-ayos po ng lahat dito sa daigdig nito. Sabi nga po, napakabigat po ng pagsubok na dumadating dito sa bawat tao po. Kailangan po maging matatag po tayo. At dito po naman sa Hebreo 10:22, makikita rin po natin dito, kahit lumapit tayo sa Diyos na may tapat na kalooban at matibay na pananalig sa Kanya, lumapit tayo may malinis na budhi, sapagkat nalinis ang ating mga puso at nahugasan ng hanang dalis sa tubig ang ating katawan. Sabi po, sabi nga rito, lumapit tayo sa Diyos na
may tapat na kalooban at matibay na pananalig sa Kanya. Sabi nga po, hindi lang po basta pananalig po. Sabi, hindi po tayo basta lumalapit sa Panginoon. Kailangan po, yung pong pananalig po. Sabi nga, yung pananampalataya po. Kailangan po, sabi nga, linisin na po ang puso ng bawat isa. Kasi napakahalaga na tayo po, kung lalapit sa Panginoon, kailangan po, sabi nga, tumingin na tayo nakapatawaran sa ating Panginoon at tanggapin po natin siya bilang ating Panginoon po. At dito, ang ikatlo po, makikita po naman dito, kailangan po, unang nga sabi nga, tinanggap po natin ang Panginoon. Pangalaw po, yung paglapit. Ang ikatlo po, kailangan po, sabi nga, magtiwala po tayo sa Diyos. Sa panahon nga po, ng pinagdadaanan po natin sa kabila ng sakit na ito, kailangan po yung pagtitiwala sa Panginoon. Kasi nga po, sa pagtitiwala nga po, ito po yung nakalagay, ang pagtitiwala ay ang pananalig sa isang tao, isang bagay upang matulungan tayo makakaon lalo na sa panahon ng ating paghihirap o pangangailangan. Ang pagtitiwala ang unang hakbang na dapat matutuhan upang tayo maging matatag na Kristiyano. Sabi nga po, upang tayo pala maging matatag na Kristiyano po, kailangan po, una po, itong pagtitiwala sa Panginoon. At dito po, sabi nga rito, ang katiyak ay hindi ganap na matatakbuhan sa mga tao o bagay, subalit masusubukan lamang ito sa pakipag-ugnayan sa Panginoon. Siya ang nagbibigay ng kalayaan sa kaganapan sa sandaling magtiwala tayo sa Kanya. Sabi nga po, yun po, napakalaga po yung pagtitiwala. Bagamat tayo po nagtitiwala sa kakayahan ng mga doktor, pero higit po natin dapat pagtiwalaan ang Panginoon Diyos po. Kasi nga po, siya po yung nakakaalam ng lahat na nangyayari po sa mundo ito. Sabi nga po, iba't ibang pagsubok po ang dumadating sa buhay ng bawat isa. Ang kailangan lang po, patuloy po yung pagtitiwala natin sa Panginoon. Sabi nga, magagawa niya lahat. Sabi nga, anumang gustuhin man niya, kaya-kaya niya pong matapos na po ang mga problema ito sa buhay ng bawat isa. Ang kailangan po, pagtiwalaan po natin talaga ang Panginoon. Kasi sinabi nga po rito sa Mateo, ano ba may dudulot po ng pagkabalisa ng bawat mananampalataya po. Sabi po, kung titingnan po natin sa Mateo 6:25, kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabagabag tungkol sa pagkain at inumin na kailangan nyo upang mabuhay. O tungkol sa damit na kailangan ng inyong katawan, hindi ba't ang buhay higit ng malaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit. Sabi nga po, marami po ang nababalisa ngayon. Nababalisa po kung ano-ano po iniisip, natatakot magkaroon ng sakit patungkol dito sa COVID-19 na talaga po namang nakakabalisa po talaga. Pero sabi po riyan, wala pong idudulot ito na maganda po sa atin. Ang kailangan lang po, patuloy yung pagtitiwala natin sa Panginoon. Sabi nga, lahat ng pangangailangan po natin, dapat po hinihingi po natin ito sa Diyos na may pagpapasalamat. Kaya po napakahalaga yung patuloy na pagtitiwala na kailangan pong gawin ng bawat mananampalataya po. Kasi may binanggit din po rito sa Mateo pa rin, 6:27, sino sa inyo makapagpahaba ng kanyang buhay kahit isang oras lamang nang dahil sa pagkabalisa. Sabi nga po, itong pagkabalisa po, wala po itong may dudulot na mabuti sa atin. Ang kailangan po, itiwala po natin ang lahat ng nangyayari ito sa Panginoon upang malampasan po natin itong dinaranas po natin ng mga pagsubok po. Kaya po napakalaga po na kung minsan po tayo po nagpapatuloy po kung ano po yung dapat natin gawin. Sabi nga, pero po tayong kapat na dapat ginagawa. Sabi po rito, makipag-usap tayo sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia. Sabi po, kailangan po patuloy po na binabasa po natin ng mabuting balita. Ito po nga, ito yung Biblia. Kailangan po, dito po tayo nakipag-usap sa Diyos. Sabi po rito, makipag-usap tayo sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at ng pananalangin po. Kaya po, dapat po, sabi nga nung tayo magtiwala sa Panginoon, nakita po natin kung paano po. Sabi nga rito, kailangan po magbasa po tayo ng salita ng Diyos. Kasi may binanggit po dito sa Awit 55:16-17. Kay Yahweh, hihingi ako ng iyong tulong. Ililigtas ako sa mga linggatong. Ang mga tagoy ko at mga hinaing sa bawat sandali sa kanyang darating at ang aking tinig ay kanyang diringgin. Sabi po, kung tayo po mananalangin sa Panginoon, sabi nga, lahat ng ating pong hinihiling po sa kanya, sabi nga po, diringgin po ng ating Panginoon. Ang kailangan lang po, sabi nga po, kung tayo ay mananalangin po, dapat po, huwag po tayo mag-alilangan na hindi pagkakaloob ng Panginoon ang kahilingan ng bawat isa. Kaya po, kung tayo po nananalangin at nagbabasa po ng Biblia,
makikita po natin yung katotohanan kung paano po gumagalaw po ang Panginoon sa buhay ng bawat isa. Kailangan lang po patuloy nga po yung pagbabasa ng Biblia. Sa pamamagitan po ng Biblia nga, dito po tayo nakikipag-usap sa Diyos. At sabi nga, siya po ay sasagot sa pamamagitan po ng Biblia. At yung pong panalangin, napakalaga po niyan. Yan po yung isa sa pinakamalaga na dapat po ginagawa po natin sa araw-araw ng ating buhay. Kasi nga, hindi po birong pagsubok itong dinaranas ng mga tao po dito patungkol sa sakit na COVID-19 po. Kasi talaga po namang halos kung mababalitaan po natin, napakarami na po na nagiging infected po. Ngayon po yata nasa mga mahigit po 6,000. Kaya po napakalaga po na kuminsan po. Kasi po sabi, sa pagbabasa po ng Biblia, dito po tayo maraming nalalaman po katotohanan. Na patuloy po yung mga hiwaga po ng Panginoon Diyos na ginawa po lang yung panahon niya kung paano po. Sabi nga kung paano po siya nagpapagaling. Sabi po, ang Diyos po ang dakilang manggagamot po. Kaya po kailangan dapat po ng isang Kristiyano na patuloy po na nagbabasa ng Biblia. Kasi napakalaga po nito na dapat po natin ginagawa sa araw-araw na ating mga buhay po. Ang patuloy na pagbabasa ng salita ng Diyos. Sa kabila po ng kabala ng mga tao, kailangan po bigyan siya natin ng panahon. Sabi nga, unahin po natin siya sa lahat ng ating sandali ng ating buhay. Kasi hindi po tayo, sa panahon po ngayon, hindi po tayo nakakasigurado kung wala lang po natin itong dinaranas po natin na ito. Ang kailangan lang, patuloy po na tayo po nagbabasa ng Biblia. At sa kabila po noon, kailangan po makita rin po kung paano po yung pagiging Kristiyano po natin, kung paano po tayo nananampalataya sa Diyos. Kailangan ang isang nakakilala sa Panginoon, sabi po, ito kailangan manampalataya ng lubusan. Sabi nga, manampalataya ng buong puso po. Tingnan po naman natin sa Galacia, may makikita rin po tayo patungkol po kung paano po ang pananampalataya. Alam namin na tayo pinawalang sala dahil sa pananalig kay Jesucristo at hindi dahil sa mga gawa ayon sa kautusan. Sabi nga po, tayo po pala, sabi nga po, pinawalang sala ng dahil sa pananampalataya at hindi pagsunod sa kautusan. Sapagkat sabi nga po, wala po namang makakasunod po sa kautusan kundi ang ating Panginoon Jesucristo. Kaya po, ang kaligtasan po natin, ito po sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi dahil sa gawa. Nanalig din kami kay Kristo Jesus upang pawalang sala ng Diyos sa pamamagitan ng pananalig kay Kristo at hindi sa pamamagitan ng pagtupad sa kautusan. Sapagkat ang tao hindi mapapawalang sala sa pamamagitan ng pagtalima sa kautusan. Sa kabila po ng, sabi nga po, maayos po yung kautusan, pero ang sabi po, hindi po dyan tayo maliligtas ng pagsunod po riyan, sabi sa pananampalataya po. Kaya po ang pananampalataya ay tinitingnan po, no? Sabi nga, tumitingin ang Diyos sa puso ng bawat isa. Kasi may nakalagay po rito, sabi po rito, ang pananampalataya ay may dalawang bahagi. Ito ang tunay na kaalaman tungkol sa Diyos at kay Kristo, na may matatag na panindigan at may pahayag ng Diyos tungkol sa Kanya at tungkol sa atin ay totoo. Ang ganitong pananampalataya kailangan hindi sapat para sa kaligtasan dahil maging ang diablo ay naniniwala sa katotohanan tungkol sa Diyos. Kasama rin sa pananampalataya ang pagtitiwala sa Diyos at katiyakan na sa pamamagitan ng kanyang kagandang loob ay pinawalan sala tayo ng Diyos dahil kay Kristo na ginagawa ni Kristo ay para sa atin. Ang pananampalataya ay nakasentro kay Jesucristo at sa kanyang ginawa. Habang ang bawat isa atin ay tinatawagan magbigay ng pasariling pagpala kay Jesucristo bilang tagapagligtas at Panginoon. Ang tunay na pananampalataya ay kaloob na nagmula sa Diyos. Sa pagkarinig natin sa Kanyang salita at ito'y nag-aaral sa atin sa paglilingkod na may pagmamahal sa Kanya. Ang aral na ito ni Pablo tungkol sa pagiging ligtas sa pamamagitan ng pananampalataya na hiwalay sa mga gawain maayos sa aral ni Santiago tungkol sa pagiging ligtas sa pamamagitan ng pananampalataya na nagbubunga ng mabubuting gawa. Sabi po, nang tayo po manampalataya puro, sabi nga po, inahanda na po yung mabubuting gawa. Kaya po, sabi nga, hindi po tayo may liligtas sa mabubuting gawa, kundi po sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya po, sa kabila po ng nangyayari po ito sa atin, kailangan po manampalataya na po ito. Malalampasan natin ang lahat ng sakuna na nangyayari po sa daigdig natin sa itong pong COVID-19 na ito.
Kaya patuloy po na hilingin po natin sa Panginoon Diyos na siya po yung kumilot upang, sabi nga po, malampasan po natin ito. Patuloy po yung pananalangin natin at paglapit sa Panginoon. Kailangan po yung pananampalataya nga, sabi nga, hindi lang basta nananampalataya, hindi tayo nananampalataya sa pamamagitan lang po ng salita. Ang pananampalataya po natin, dapat po, sabi nga, ito nagmumula sa puso ng bawat isa. Kasi napakalaga po na nakumbisan po ang tao po, sabi nga, marami ang nagsasabi na siya ay nananampalataya sa Panginoon, pero iba po naman yung ginagawa. Ang kailangan makita ng Panginoon na kung paano po tayo sumusunod sa kalooban ng Diyos. At yan nga, makikita po, tayo po patuloy na lumalapit sa Kanya. Yun po yung ikalima, sabi nga, manampalataya po tayo ng buong puso. Ito naman po yung ika-anim, sabi nga po, may mga sinabi po ang Panginoon sabi mo po, tutuparin ng Diyos ang Kanyang pangako. Kasi marami po ang pangako ang Panginoon sa atin na sabi nga, na kung minsan po, hindi po niya tinutupad sa panahon natin. Kasi po may dahilan ng Panginoon kung ba't hindi pa niya tinutupad yung pangako niya siya magbabalik na dito. Kasi ito po yung sabi, ikalawang Pedro 3:9, ito po yung sabi, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako tulad ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangako yon alang-alang sa inyo. Binibigyan niya ang pagkakataon ng lahat na makapagsisi at magbalik loob sa Diyos, sapagkat hindi niya nais na kayo mapahamak. Sabi po, kaya po hindi pa po tinutupad ng Panginoon yung pangako niyang pagbabalik dito. Sabi nga po, kung gusto po niya, ang tao lahat ay magsisi po at magbalik loob sa Kanya. Hindi niya po gusto na kahit isa po ay mapahamak. Kundi kailangan po, ang bawat isa po na mananampalataya ay makasama niya doon sa Kanyang kaharian po. Kaya po, sabi po, ang Panginoon po, hindi po yan nagpapabaya sa Kanyang pangako. Sabi po rito, hindi pa niya tinutupad ang pangako yon alang-alang sa inyo. Binibigyan niya ng pagkakataon ng lahat na makapagsisi. Kaya po, bilang isang nakakilala sa Panginoon, kailangan unti-unti nababago na yung buhay ng bawat isa. Sabi nga, magsisi na po tayo sa ating mga pagkakasala. Sabi po, ito na pa yung panahon. Kung papansinin natin, iba't iba na po nangyayari ng mga kapigatian dumarating sa buhay ng bawat tao. Ang kailangan lang niya patuloy na tayo po lumalapit sa Panginoon Diyos. Huwag tayong manangad sa sariling kakayahan natin, bagamat tayo kumisabi kakayahan, pero hindi po natin yung dapat siyang pagtiwalaan. Kung hindi ang Diyos lamang ang dapat po natin pagtiwalaan sa kabila ng dinaranas natin ito sa ating buhay. At sabi nga dyan, ang Panginoon Diyos, sabi nga, tutuparin niya lahat ang kanyang sinabi. At yan makikita po naman natin sa Biblia. Ang lahat po nakalagay nga po dito, sabi nga po, ito pa ang may katotohanan po. Matagal na po nasulat itong Biblia at marami na po siyang hula na nangyayari na po ngayon. Na kung babalikan po natin, talaga pong kumisan hindi po natin maunawan. Pero sa kabila po ng pangyayaring yan, sabi nga, unti-unti na po nagaganap yung mga nakasulat sa Biblia. Iba't ibang dinaranas po ng mga tao patungkol po nga sa dinadanas natin ito. Kaya napakalaga na patuloy po yung pananalig po natin sa Kanya. Na makita po sa buhay ng bawat isa na tayo po nagpapatuloy ng pagsunod sa Panginoon. Dito po pala sabi nga po, may babasahin pa po rito sa Gawa 13:32. At narito kami upang ipahayag sa inyo ang mabuting balita. Ito ang pangako ng Diyos sa ating mga ninuno. Sabi nga, marami na po ang nagpapahayag ng mabuting balita. Na kung ano po, sabi nga po, ito raw yung pangako ng ating Diyos sa ating mga ninuno. Na ngayon po, napapahayag na po. Sa kabila ng bawal po yung pagtitipon o pagdalaw sa isang sambahan, pero hindi po hinahadlangan ng gawain ito upang hindi po may pahayag ang salita ng Diyos. Sabi nga po, gumagawa po ng paraan ng ating Panginoon. At tulad po ng ginagawa po namin na kung paano po nagpapahayag ng salita sa pamamagitan po ng pagbibideo po. Ito po kasi sabi nga, kailangan may pahayag po ang salita ng Diyos. At ito po sabi, wala po makakapigil. Ito po magpapatuloy sa kabila po na nangyayari po ngayon. At dito po sa ikapito, sabi nga rito, ang pagpapagaling ay mula sa Diyos. Sabi po, lahat po na nangyayari nga po dito sa ating daigdig nito,
tanging ang Diyos lamang po may kapasiyahan ng lahat. Bagamat marami po na mga nagsasaliksik ng mga siyensya po patungkol po sa pagpapagaling tungkol sa sakit na ito, pero sabi po rito, ang sabi po, ang pagpapagaling po ay nagbubuhat po sa Diyos. Sabi nga po, ang pagpapagaling ay mula sa Diyos. Basahin po natin sa Exodo 15:26. Ito po ang nakalagay. Ang sabi niya, kung kayo ay buong puso ninyo kung ako ay buong puso ninyo susundin, kung gagawin niyo ang matuwid at susundin ang aking kautusan at ang mga tungtulin, hindi ko ipararanasan sa inyo alinman sa mga sakit na pinadadala ko sa Ehipto. Ako si Yahweh ang inyong manggagamot. Ano po, sabi nga po diyan, pinakikita lang po dito na ang Panginoon talaga nagpapagaling sa lahat ng mga sakit po. Kasi kung titingnan po natin sa pagbabasa po natin ng Biblia, kung babalikan po natin kung paano po pinagaling ng Panginoon yung babaeng dinudugo po. Sabi nga ito po, may 12 taon ng dinudugo, ano po. Pero ang sabi ng babae ngayon, mahawakan lang po niya ang lalayan ng damit ng ating Panginoon, sigurado po gagaling siya. At nang mahawakan niya nga po yun, ang timano po, gumaling po ang babae ngayon sa karamdaman. At talaga po naman na napakalaga na paniwalaan po natin kung ano po yung nakasulat sa Biblia. Kasi ito talaga yung dapat natin na sundin. Sabi nga, dapat po ginagawa ng bawat mananampalataya po. Kasi sa kabila po ng dinaranas po natin ng mga pagsubok na ito, ano po, ito po malalampasan po natin lahat. Nakita po naman natin kung paano po ang Diyos, sabi nga rito, ang Panginoon Diyos pa rin po nagpapagaling. Kailangan lang po, ito po hilingin po natin sa pamamagitan ng pananalangin po. Na tayo po, sa kabila ng lahat na dinadanas natin, kailangan humingi tayo ng tulong sa Diyos. Kasi siya yung dakilang magagamot at walang imposible po sa ating Panginoon. Ang lahat po kaya-kanya pong gawin. Ulitin ko lang po rito, sabi nga rito, kung gagawin nyo ang matuwid at susundin ang aking kautusan at mga tungtulin, hindi ko ipararalan sa inyo ang inyong mga sakit. Sabi po, kung tayo pala susunod sa ating Panginoon, sabi nga, hindi niya ipararalan sa ating ang anumang sakit. Sa kabila po ng lahat, tayo po naniniwala na hindi po ipadaranas po sa ating mga sakit ito. Sabi nga, ang bawat mananampalataya o bawat Kristiyano ang nag-iingat po sa atin, iniingatan po tayo ng mga anghel. At yan po, pinoproteksyonan po tayo. Kaya pa napakalaga po na tayo ay patuloy na sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya dapat makita po sa buhay ng bawat mananampalataya sa kabila na nangyayaring ito na talaga po namang sabi nga iwasan natin yung pagkabalisa, pero sa kabila ng lahat hindi pa rin po natin maialis-alis ito kasi po talaga po namang nakakabalisa. Kailangan lang magpatuloy talaga tayo kung paano po. Una nga, binanggit ka po ito, kailangan po, una lumapit po tayo sa Panginoon. Kasi napakalaga na kung tanggap po natin ating Panginoon bilang tagapagligtas, wala po tayo yung dapat ipagkilala. Kailangan lang talaga, sabi nga, dapat yung pagtanggap natin sa Panginoon, sabi nga, nanggagaling sa puso ng bawat isa. Hindi lang pa mabasa natin sa tinanggap bilang Panginoon. At ang ikatlo po, sabi nga po, magtiwala tayo sa Diyos. Kasi wala nang po tayo ibang mapagkatiwala kundi ang Panginoon. Sa kabila nga po na hindi po natin basta pwede pagtiwalaan nyo. Sabi nga, huwag po tayo magtiwala sa mga gawa ng tao. Ang mahalaga po yung pagtitiwala sa Diyos. Kasi dyan po, makikita po natin kung paano kumikilos ang Panginoon sa buhay ng bawat isa. At yung ikaapat nga po, sabi po rito, makipag-usap tayo sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at ng panalangin. Ito po, paulit-ulit po kami. Sabi nga po, yung pagbabasa po ng Biblia, napakalaga po niya. Kaya patuloy po, sabi nga, halos ang lahat naman tayo, may mga Biblia po, kailangan lang po, basahin po natin ito. Patuloy po na saliksikin po natin kung ano yung mga salita. Sabi nga, ito yung salita ng Diyos sa panahon ngayon. Dito na po siya makipag-usap sa atin sa pamamagitan po ng pagbabasa ng Biblia. At huwag po rin natin kaligtaan kung paano po yung pananalangin po. Sa bawat oras po ng mga buhay po natin, kailangan po ito ipagpasalamat natin sa Diyos.
na huwag nating kalitaan yung pananalangin po. Sabi nga, bago po tayo matulog, sa umaga po pwede po tayo manalangin, sa tanghali po pwede rin po, sa gabi bago matulog pwede po tayo manalangin po. Ang kailangan po, lagi po tayong nakikipag-usap po sa Diyos. Sabi nga, sasagot po siya sa pamamagitan naman po sa Biblia po. Kaya kailangan po, nagbabasa rin po tayo ng Biblia. At yun po yung ikapat po. Ito po ano po yung kalima. Sabi nga po rito, pananampalataya ng buong puso. Sabi nga, yung pananampalataya po, hindi po, sabi nga, hindi lang po sa salita. Ang kailangan makita po sa buhay ng bawat Kristiyano po, kung paano po siya nananampalataya sa Diyos. Sabi nga po, lahat po ng pinaniniwalaan po natin, ayon sa Panginoon, sabi ka po, ito mangyayari po talaga. Kaya nga, sa kabila po ng lahat na nangyayari ito, naniniwala po tayo, sabi, malalampasan po natin itong dinaranas po natin sa sakit na ito. Lahat ng ito ay kailangan lang itiwala po natin sa Diyos. At doon nga po sa ika-6, tutuparan ng Diyos ang kanyang pangako. Yun, maliwanag po yun. Sabi nga po, ang Panginoon po, sabi nga po, hindi po yan nagpapabaya sa kanyang pangako. Kaya po, kung ang Panginoon po tumutupad po yan sa pangako, kailangan po, tayo po naman, huwag naman po tayo mangako sa Diyos na hindi po natin gagawin. Sabi nga po, kung mangangako rin lang po tayo at hindi po natin gagawin, huwag na po tayo mangako. Kasi doon po nagagalit ang Panginoon Diyos. At kung tayo po mangangako, hindi po naman natin ito magagawa. Sabi nga po, ang Diyos po, sabi nga po, hindi po ito sumisira sa kanyang pangako. Kaya po, bilang mananampalataya po, kung tayo po mangangako sa Panginoon, kailangan po ito pa rin po natin. Kasi may babasa po dito tayo sa mga aral. Ito po yung nakalagay sa chapter 5 verse 4. Ito po yung nakalagay. Kung mangangako ka sa Diyos, tuparin mo agad. Ayaw na ng mayabang, kaya tuparin mo ang iyong pangako sa Kanya. Mabuti pang huwag mo pabayaan magkasala ka kahit dahil sa iyong salita. Alala ang bagay mangako ka at gagawin mo pagkatapos. Sa ganyang galit na galit ang Diyos. Kaya kung magkagayon, hindi Kanya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Kaya nga sabi nga rito, kung tayo po mangangako doon sa Diyos, sabi nga po, kailangan po gawin po natin ito. Kasi ang sabi rito sa mga ngaral, kapag hindi po tayo tupad at nangako tayo sa Panginoon, doon po galit na galit ang Diyos sa bawat mananampalataya po. Kaya bilang, sabi nga kung ang Panginoon po, hindi po ito nagpapabaya sa kanyang pangako, at tayo po, huwag na po tayo, sabi nga, huwag po tayong mangangako na hindi po natin gagawin. Kaya kung tayo mo may pinangako sa Panginoon, kailangan po, tuparin po natin ito. Yun po yung ika-6 po. Ito po naman yung ika-7, sabi nga po rito, ang pagpapagaling ay mula sa Diyos. Totoo naman. At yun nga po yung ika-7 po na dapat pong gawin natin upang malampasan po natin yung mga pagsubok na ito. Na sabi nga po rito, ang pagpapagaling po ay mula sa Diyos. Kailangan po ang bawat kahilingan po natin, sabi nga, paniwalaan po natin ito. Sabi nga, huwag tayo mag-aalinlangan sa salita ng Diyos. Kaya po napakalaga po na sa panahon ito na dinaranas po natin, kailangan po gawin po natin ito. Sabi nga, ito po yung mga dapat po natin gawin upang malampasan natin yung dinaranas natin na pagsubok na ito. Na marami po, sabi nga, nababalisa sa panahon ito. Kaya po, napakalaga po na patuloy po yung pag-aaral natin ng salita at patuloy po yung pagsasaliksik ito. At dapat may pagpatuloy po natin ito. Kaya po, napakalaga po na sabi nga, sa bawat ating buhay po, yung pagpapala po narin lang po yan. Kaya po, sabi nga, napakalaga na isang magpapalang para po sa ating lahat. At yan po, natumayan po natin kung paano po binasa po natin ang salita ng Diyos patungkol po na kung ano po yung dapat natin gawin upang malampasan natin ang pagsubok na ito. Sige po, samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin po. Sabayan niyo po ako. Aba naming Diyos, muli Panginoon, maraming salamat po sa umaking ito, Panginoon. Salamat din po, Panginoon, na binibigay niyo na panibagong lakas po sa kabila po ng dinaranas namin ng mga pagsubok na ito, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, na
at tinitiwala po namin sa iyo na malalampasan po namin ito. Basta malaga po, Panginoon, hindi po, sabi nga, hindi kayo nagpapabaya. Kung paano po na kayo po yung nagpapagaling, Panginoon, at ito po, ipaniniwalaan po ng bawat isa, Lord. Kaya po, tinitiwala po namin ang lahat ng ito at ibinabalik ang papulit po salamat sa pinakamataas na pangalan ni Jesus. Amen. Sabayin niyo po ang pagpapala ng ating Panginoon. Magandang umaga po sa ating lahat. Kailangan po, sabi nga po rito, i-like po natin ito at i-share po natin at mag-subscribe po ang bawat isa. At yan po, maraming po salamat. Isa pang mapagpalang umaga po sa ating lahat po. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon.